pagari ko. Ayaka di pagari ko, naso dita di nataro. Dita di manggalbek ang mga pipiya. Dita di manggalbek ang mga pipiya. Ang mga pipiya pakaumpiya kumanusia. Pakaumpiya ko indaranaw. Pakaumpiya ko agama, agama a Islam. Sa dunia ini a inisayan. Knaltano so maana. Sumaana ukap di pagari ko. Kamabiyan antano sa dunia go sa akira. Akis lang tano sa maliwanag. Sukap di na ugop sa ginawa pagari ko. Sukap di na ugop mga kaadan. Sukap di na ipakala aing daranaw. Sukap di na kisol sa surga. Antuna ay kapdi pagari ko. Ay kapdi pagari ko, naso dita di mataro. Dita di manggalbek ang mga pipiya. Dita di manggalbek